Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas at magandang hapon sa lahat ng mga Pilipino that are overseas. Ito pong mga ating mga kaibigan na OFW, wherever you are, good afternoon. At gusto ko pong makapanayam kayo ulit ngayon in order to explain some of the things dito po sa ating issues, campaign issues na itinutulak po natin na malaman ng ating mga mamamayan. Doon sa umpisa, pinasabi namin meron tayong tatlong main campaign issues that we want to bring to the people so that they know exactly the important things that are happening. These are issues with regard to sovereignty, sa soberenya po ng ating bayan. Issue po sa justisya, justice, at ang issue po sa ekonomiya. Okay? Itong three main issues po namin sa amin pong palagay hanggang ngayon, wala pong ibang partido at wala pong mga politiko na gustong atakihin itong mga issues na ito. At sasabihin ko sa inyo kung bakit. Unang-una po, sa sinasabi naming main issue, itong electoral fraud. Itong pagsasama ng COMELEC at ng Smartmatic na magpapatakbo ng mga proseso dito sa ating darating na eleksyon at yung mga nakaraan pa. Buhat po nung umpisa pa, wala pa po itong eleksyon na ito at nakaraan pong mga ibang eleksyon. Wala po kaming tigil na sinasabi sa taong bayan itong sistema na pagpapasok ng Smartmatic sa ating proseso ay labag sa ating saligang batas. It is against our Constitution. Because in our Constitution, sa saligang batas po, ang sinasabi lang, COMELEC has the exclusive and original responsibility of running all electoral processes sa atin po. Buhat sa presidente, hanggang dun sa baba sa konsehal, hanggang sa barangay, COMELEC po ang dapat magpapatakbo niyan. Yung exclusive and original responsibility means they cannot delegate in whole or in part any of these responsibilities to another party. Ang ginagawa po ngayon, siyempre, they delegate the electoral process practically in its whole to Smartmatic. Hindi lang po another party ang Smartmatic. Dayuhan pa po. Ang ibig nating sabihin dito sa sistemang sinusundan natin, dayuhan ang pumipili ng ating liderato. It's a foreigner that chooses our leaders. That's why ang sinasabi po natin, this is an issue of sovereignty. Yung pong mga dayuhan na yan, wala po silang responsibilidad sa atin. Kung anuman gimmick ang gagawin nila dyan, wala silang responsibilidad sa atin. Ang tinututukan lang po natin ang COMELEC. Pero sa Smartmatic, hindi po natin sila mahabol. Kanya labas-pasok dito ang mga kriminal na yan, yung mga nanggagamit at nandadaya ng eleksyon at hindi natin makasuhan. This is very important. Sovereignty. Papayag ba tayo na ang Pilipino wala na talagang kakayanan pumili ng sarili nating mga liderato at ibibigay po natin ang responsibilidad niyan sa mga dayuhan na sa totoo lang walang pakialam
sa kapakanan ng mamamayang Pilipino. We cannot allow this. Kaya dito po sa KDP, ang inyong lingkod at kasama po ng ating mga kasamahan sa mga kandidato pang senador at kongreso, lalabanan po namin ito. At gagawa po tayo ng hakbang para hindi na matuloy ito. Whether we lose or win in these coming elections, we will hit the sovereignty issue of this whole electoral process. Number 2, ito pong sa Dengvaksya. Yung Dengvaksya po, marami ngayon nagsasabi at naglalabas na ng kampanya si Secretary Duque, namimigay na ng pera dito sa mga namamatayan na mga bata, yung mga namamatayan na mga magulang na tinamaan Dengvaksya, nagbibigay siya ng 50,000 pesos para wag na daw maghabla at wag mag-complain itong mga magulang laban sa Department of Health. Alam niyo po, ito gagawin lang ni Secretary Duque at nung inuusisa po nito ng PAO Office at mga iba pang nag-iimbestiga, nakita nila na si Secretary Duque sa pulpa nung umpisa na pag-i-examine at paghahanda ng Dengvaksya para gamitin po ng Pilipinas, kasama na po si Secretary Duque dyan. Hanggang sa huli, di po siguro alam ng Presidente na sangkot si Duque dito sa Dengvaksya nung nagbigay siya ng order, palitan si Secretary Ubial as Secretary of Health at ang pinasok si Duque. No? Para mo pong tinapon siyempre. At ang pagong sa tubig, no? At komportable siya doon at gagawa siya ng paraan para maprotektahan itong mga taong pinaghahandaan na po ng kaso. Hindi na natin kailangan sabihin kasi ang sabi po nila, this is a hoax, hindi po totoo na ganito na ang mga namamatay, hindi po totoo that there are 25,000 children that are in the hospitals and some of them are already permanently blind as a severe effect of Dengvaksya. Others are permanently mentally disabled because of the severe effects of Dengvaksya. They just deny it. They just keep on denying these facts. But I suppose in a very short while, we will find cases to be filed against all of these people. I do not know at what level these cases are going to be filed and what specific crimes they're going to have to answer for. Sigurado po yung pagnanakaw ng at least 3.5 billion pesos. Sigurado po yun. Nandyan na po yun. Now, yung pong iba, kung dito sa sinadya ba nila o nagkamali lang sila. Yan po ay isa pang pinag-iisipan mabuti ng NBI, ng Department of Justice, at kasama na po rin po yung mga ibang mga witnesses na kung paano nilang ilalabas na sinadya po nila na turukan yung mga bata maski na alam nila na marami po ang mamamatay at magsasuffer dito sa side effects ng severe Dengvaksya. Ang inyong lingkod po, madalas akong naiimbita sa mga talk shows at pag tinanong po nila ako dito sa Dengvaksya, ang sagot ko po ay ganito. I am not an advocate of death penalty. But
if all of these culprits, all of those responsible for the Dengvaxia genocidal scam are found to be guilty not only of plunder, not only of getting the money, but intentionally giving the instruction to inoculate 1,000,000 children, knowing fully well that 80% of these 1,000,000 children may die or may suffer the severest effects of dengue. They do it maliciously, premeditatedly. If it can be proven, then I advocate death penalty for this mass murdering crime that they have committed. This should never happen again, where the high government officials will collude, will conspire to put to death and put children at risk in this magnitude. 1,000,000 children. Nakakakilabot po isipin. Pero kung minsan po, sabi natin, ang kasamaan, evil, has no limits. Ang third issue po na gusto pong ipaliwanag din sa ating mga kababayan, ito po with regard to economics. Tayo po sa Pilipinas at kayong mga nasa iba-ibang bayan ngayon, no, nagtatrabaho kayo dyan as OFWs. Check nyo po kung magkano ang bayaran sa kuryente dyan. Ayon po sa authorities dito po sa research namin, no, ang pinakamahal na bayaran sa kuryente ay ang Pilipinas. Officially, we are paying an average of 24 US cents per kilowatt hour. Yung pong 24 US cents per kilowatt hour translates to about 12 to 13 pesos per kilowatt hour. Sa Amerika po, yan po ang pinakamataas sa buong mundo, yung 24 US cents per kilowatt hour. Sa Amerika, ang gastos ng ordinaryong citizen sa Amerika sa kuryente is 12 US cents per kilowatt hour. 12 US cents, ang Philippines, 24 US cents per kilowatt hour. Pero ang kita po ng ordinaryong citizen sa Amerika is 30 times higher than the earnings of the ordinary citizen in the Philippines. Kanya po yung burden, yung bigat nung binabayad nila sa Amerika, umaabot lang sa 3% ng kanilang sweldo. Whereas dito sa Pilipinas, ang bayaran sa kuryente umaabot po ng 25% ng kanilang kinikita. Napakabigat po ang gastos sa kuryente. Ganyan na rin sa tubig, pero ito pong kuryente ay mararamdaman po ng lahat ng taong bayan. Bakit po nagkaganito? Kasi po noong 1992, ito pong si President Fidel Ramos, isa po sa aking palagay, pinakamasamang presidente na naranasan ng ating bayan. Masama. Pero itong nakaraan naman, si Noynoy, hindi lang pinakamasama rin, pinaka-incompetent at psychologically challenged president, si Noynoy.
Pero etong si Ramos, pinilit niya po na magkaroon tayo ng EPIRA law. Ano po yung EPIRA law? Yung po ang paglilipat, nagpapatakbo ng ating kuryente at pagbibigay niya sa pribado sektor. Bigay niya ito sa mga oligarko. At wala nang pakialam ang gobyerno. Ano po ang mangyayari dyan? Kung binigay niya lahat ang power sector sa oligarko, ang power generation nasa private company, ang power transmission nasa private company, ang power distribution nasa private company. At every stage of the way, nagpapatong sila ng kanilang kita. Patong ng kita, patong. Lumalaki, siyempre, ang halaga ng kuryente. Sinong babayad? Tayo po. We pay, of course, the highest. Ang estimate ko po, they're collecting about 3 to 3.5 trillion pesos every year on electricity rates. And they divide it among themselves. There are only about 7 or 8 big corporations that are now handling the whole power sector in the Philippines. Internationally, the growth of power rates in the last 20 years, ang pagtaas po ng halaga ng kuryente internationally is averaged out to about 46%. 46% po ang taas in the last 20 years. Dito po sa Pilipinas, in the last 20 years, ang pagtaas po ng bayaran natin sa kuryente is 460%. 460% ang tinataas po ng ating bayaran sa kuryente. Sino po ang maghihirap dito? Ang taong bayan. Bakit po? Dahil dito sa EPIRA law, which I consider onerous and immoral, we are asking the President to declare a state of emergency on the whole power sector. Dito lang po sa power sector. Mag-declare siya ng state of emergency, i-suspend the implementation of the EPIRA law, and grant a 50% discount on all of our electricity bills. Kaya po ba yan? Kakayanin po kung gugustuhin at maintindihan po ni President Duterte. Bakit hindi niya ginagawa yan? Hindi po isa-suggest sa kanya ng mga ekonomista niya at ng mga Department of Energy Secretary niya. Bakit po? Kasi binabantayan sila ng mga oligarko. Mga bata sila ng mga oligarko. That's why hindi po magagawa yan kasi yung advisors ng Presidente hindi ipapaliwanag sa kanila itong nangyayari ngayon. Kanya ko po sinabi kanina na yung sa electoral process, itong sa Smartmatic, itong sa Dengvaksya, at ngayon itong sa kuryente, wala pong political party, walang politicians, lalo ngayong kandidato, na natututukan ito. Bakit po? Tingnan nyo. Yung mga sa electoral process sa Smartmatic, ano po ang sa kanila? Lahat po yan mga trapo, traditional politicians. At lahat po yan sa dating mga gawin nila. Nakipag-negotiate na yan sa COMELEC at sa Smartmatic. Binibili na po nila ang kanilang mga posisyon. Kilalang kilala po ito, alam na alam po nito ng lahat ng madla, pero wala tayong magawa. Magne-negotiate sila, tapos titingnan nila kung maipapasok sila
sa top 12, ganyan, ganito, o tataasan yung kanilang mga boto. Meron po akong narinig. Dati, hindi ngayon, pero I remembered it and I'll never forget it. There was one senior senator who was talking and bragging. He says, bakit ako magbabayad ng 1,000 per vote before the elections? Why will I pay 1,000 pesos for every vote before the elections when I can buy those votes at 10 pesos a vote after the elections? Ano pong ibig niya sabihin doon? Aayusin na lang niya yung Comelec tsaka Smartmatic, mas mura pa, 10 pesos per vote. Imbes na bumili siya ng 1,000 per vote habang nangangampanya o during the elections. Nagyayabang pa siya that he is such a smart man. And maybe he was, because he continues to be with us and continues to run for the Senate because he thinks he's got the formula. Nakakalungkot po. Nakakalungkot po para sa buong bayan natin. Now, yan yun sa Smartmatic. Ito pong sa Dengvaxia. Nalaman ko po na ang Department of Health budget, ang laki pong porsyento ng Department of Health budget ay ginagamit po ng gobyerno natin para bumili ng mga vaccines, para bumili ng mga gamot. At itong malaking budget na ito, kanino po binibili? Sa mga pharmaceutical companies na malalaki. Ngayon, itong mga pharmaceutical companies na malalaki, para lang mapasa itong mga budget natin, sila na mismo ang gumagapang sa ating mga kongresista at mga senador. At naglalabi, nagbibigay po ng pera sa mga kongresista at mga senador para ma-approve yung budget. Kasama dyan yung mga ibang vaccines na ating mga tinututulan. So ano po yun nangyari? Hindi po angal itong mga senador tsaka mga kongresista na ituturo itong Sanofi na dapat makasuhan at dapat matanggal. Bakit po? Nakinabang na po sila sa lobby money nitong mga malalaking pharmaceutical companies. Kanya kami po sa KDP, kami lang ang pwedeng tumira. Kami lang ang pwedeng magbanat. Kasi we have never had any kind of experience that way, and we will never be part of that system. Number 3, dyan rin po dito sa kuryente. Yung pong mga oligarko na nakatago dito sa EPIRA law, sila po wala pong gagawin yan palagi. Kung kumikita ka ng 3 trilyon kada taon, ang dali-dali mong bilhin itong mga kongresista at saka mga senador na huwag nilang papalitan yung EPIRA law, ang siyang nagbibigay ng batas na pabayaan itong mga oligarko manatili na nagpapatakbo ng buong power sector sa Pilipinas. So hawak nila itong mga kongresista, itong mga senador, at wala pong aangal dyan. Kami lang sa KDP, ang inyong lingkod, kasama po ng ibang mga kandidato namin, no? Sila Glenn Chong, sila Gradon, sila RJ Havellana, sila Toti Casino, sila Lady Ann Sahidula, sila Lemmy Rojas, no? At ako po ang inyong lingkod. Kami lang ang lalaban po dito.
Kanya tinatanong po sa amin during the interview, ano po ang mangyayari pag makapasok kayo sa Senado? I said, magkakaroon po ng revolusyon sa Senado. Kasi ito po mga issues na tinataguan nila, na hindi nila magawa at hindi nila malutas. Kami po ang papasok. At ito po ang itutulak natin. Sana po napaliwanagan namin sa inyo at maliwanag na po ng konti. At kung meron pa po kayong sigurong gustong itanungin, i-text nyo lang po sa amin, no? At magpadala po kayo ng message. Any questions that you want, no? Even if it is not related to this subject, please send it here through your messages, no? And it will reach me and I will answer it as soon as possible. Maraming salamat po dito kila Bella Aurelio. Good afternoon, ma'am. Dady Mayantang. Tama po, kakasuhan natin agad-agad yung mga yan. Miss Maureen Molina. Kasuhan po natin talaga yung mga yan. At karamihan po talaga mga dilaw yan. No? Miss Lynn Bakungan, good afternoon. At salamat po sa inyong comment. And Dady Mayantang, thank you. And Andres Davis, calling from, watching from UK. Magandang hapon sa inyo from UK. It must be evening there by now, no? Nakakainis talaga dyan. Sa ating bayan, meron magandang loob na tumutulong sa mahihirap, pero maraming gustong humadlang, which is sana matanggal na mga yellow tarts, nakakalungkot, isipin, pero palakasin lang. By the way, kayo po mga OFWs, no? Kung meron po kayong capacity for, tawag dito, yung Skype, no? If you have the capacity, you know how to download Skype, you let us know, and then we can talk live via Skype, and you can be a group of your group, your family could be there, and we can interact, and I could answer directly your questions using the Skype, no? And we can put that live on Facebook as well, no? So if you can, let us know if you can, and immediately we will program it in such a way, we will get in touch with you, give us your Skype address and so on, and we will schedule you for live interview and live on Facebook. We will put the Skype on Facebook. Maganda po yan kasi you can be a group or 4, 5, even 10 people on Skype, and we will be interacting with each other. Maybe not just me, myself, I can have the other candidates with me here so that we can have a nice conversation. No? Thank you very much, Esther Cruz, for supporting the KDP. At salamat po, nakakasiguro po kayo pag nakapasok po tayo sa Senado, we will do everything we can, no, for our country. And Mariana Bad Vergara from Hong Kong. Again, let me reiterate, ito pong Skype, no? Kasi po ako, I go on Skype with my friends in the US, no? Leesburg, Virginia, meron kami Skype. We were live with Mike Billington. Sabi ko, why can't we go Skype with our OFW friends, no? Pwede din po siguro. Kung marunong kayo mag-Skype, let us know. And we have a Skype address so we can contact you and we can have a nice conference, no, via Skype. Sana po magkaroon ng pagkakataon na marinig ni PRRD, ni Duterte ang ating suwestyon. Sa palagay ko po, medyo umaabot na, no? Pero nakakasiguro din ako na maraming gustong humadlang. Alam niyo po, si President Duterte, wala akong duda na ang puso niya talaga
nasa mamamayang Pilipino. At wala din akong duda sa kanyang tapang. Nagagawin niya lahat ng kakayanan niya, maski na ibigay ang kanyang buhay para ipagtanggol ang mamamayang Pilipino. I have reservations lang, ang medyo may duda lang po ako dito sa kanyang mga miyembro ng kabinete. Mukhang yung iba pong nasa kabinete niya ay hindi pareho ang puso, hindi din pareho na ang kanilang tapang na ipagtanggol ang mamamayang Pilipino. Doon po kami medyo nagdududa. Bakit po sinasabi to? Nakikita po natin sa kanilang mga ginagawa, nakikita natin. Because actions always speak louder than words. And this is where we see it. No? At ang inyong lingkod po, very critical sa mga economic advisors niya. I call them, I'm sorry to say, I call his economic advisors econoquacks. Why? They think economics is just statistics. They forget that economics must be for the people, for the welfare of the people. That is the objective. That is the only information and statistics that is important, not GDP. GDP does not mean anything. And yet, dun sila nakatutok. Sophie, sana po magkaroon ng pagkakataon marinig ni PRD. Yes. At Magi Ocasla, mas mura po dito sa UK. We pay only every quarterly of the year. Madugo sa Pinas. I go home with money, I go out empty. Totally. Si FBR super trader, and yet, he should be investigated and tried in the court. Oo nga po, I agree. I agree that FBR should be investigated and tried. Talagang malaking kasalanan yan sa mga mamayang Pilipino. Pero po kang nahuhuli na po tayo, ulianin na daw si President Ramos. At hindi na pwede siguro kasuhan, hindi na tatayo sa usgado. Pero whatever it is, no, I think history has to be written in such a way that these bad leaders that we've had must be brought out to the fore, so that the future generations will understand how and why the country had gone into a spiraling downward. Kayo po sa mga OFW, whether you're comfortable there or not, you know that to be separated from your family is one of the greatest pains that one has endured, just in order to be able to generate money and provide for your relatives here. What if you're generating the same amount of money, but you do not have to go there but stay here? What if you can improve the quality of life that you see other people experiencing in other countries, and be brought that high quality of life here in the Philippines? That is our objective. We are going to do that. And I'm telling you, with the kind of economic platform we have, we can do that in even less than one generation. In less than 20 years, we can reverse this whole situation of the country, so that no one person is forced to have to go abroad. You can go abroad if you want to work abroad, but you will not be forced to go there only to feed your family. Raul Sadullo, dapat pakinggan nila. Visionary and move-tested ideas that would catapult the Philippines into a great nation. Butch, Valdes, and the Magnificent Seven, vote this senatorial candidate. Maraming salamat po, Raul Sadullo. Okay, and Lynn Jackson, hello po. Hello, Lynn Jackson. Peace Albutra, hello, good afternoon. And salamat po sa inyo. Marami po tayong mga kumusta. Thank you. Matagal na po akong hindi nakapanayam kayo, no? Because I've been so busy.
But now I got the chance and was able to get our technical people to accommodate me so that I can be with you this afternoon. But I will be coming back. By the way, I'm scheduled to be on Thinking Pinoy's interview at about 10 in the morning on Tuesday, Manila time. That's February 26, 2019. That's a Tuesday. And I understand this will be live on YouTube, right? It will be on YouTube, Thinking Pinoy. Thinking Pinoy is one of the most respected bloggers, no? And he really is a thinking Pinoy. Nag-iisip po siya. And he's very incisive with his questions. And I'm excited to face him for the first time. No? At sana po matunghayan nyo din at makita nyo din po ang aming interview live, no? On Tuesday, 10 o'clock sa YouTube, Thinking Pinoy. Meron din po siyang Facebook page, Thinking Pinoy. No? Okay, Feli Bagatocciones, thank you from Jeddah. Leonard Bong, hi. Mahirap din talaga dito sa Pilipinas. No? And good, thank you for watching from Dubai. Yeah. Wala pa pong number si Lemmy Rojas sa balota. Kasi po, etong si Mar Rojas, gumawa ng paraan para hadlangin ang kanyang pagpapalista as a candidate. And palagay namin po, of course, maraming perang lumipat, no? Para they will declare Lemmy Rojas to disqualify him. There is no real legal reason for them to disqualify Lemmy Rojas. But nevertheless, this whole COMELEC and bank, no, decided to disqualify him. You cannot disqualify a candidate because he is part of a nationally registered party. He is even a board member of our party. But they found, I don't know what reason they gave. They could not give any real reason. But they still decided on getting him out. We went to the Supreme Court. The Supreme Court is now evaluating the case. And we are confident that while the case is with the Supreme Court, and COMELEC is bound not to take Lemmy Rojas out of the list. Because if the Supreme Court decides in favor of Mr. Lemmy Rojas and his name is not in the ballot, COMELEC can be cited for contempt. No. What COMELEC will do is they put him in the ballot, but the Supreme Court will, if they decide not in favor of Lemmy Rojas, all COMELEC has to do is to all the votes that Lemmy Rojas is going to get will not be counted. That's all. But Mar Rojas wants him out of the ballot. Kasi daw, Rojas siya at Rojas din si Lemmy Rojas. Yung Mar Rojas daw ay baka sabi ni Mar, yun daw mga boto niya baka daw maibigay kay Lemmy Rojas. No? Hindi po pwede yan. Maski na ganyan, unang-una, si Mar Rojas kilalang kilala ng taong bayan. Isinusukan na siya ng taong bayan. Every place we go, even in the farmers market, that farmers market which they own, lahat ng mga tindera doon, alam po namin, kasi nanggaling po kami doon.
Lahat ng mga tinderang nakausap namin, sinusumpayan si Mar Rojas. Ayaw nila sa kanya. Tapos, sabi na, pinagbabawalan daw mangampanya doon sa loob ng palengke. Tapos sabi nila, bakit kami papagbawalan magkampanya dito sa loob ng palengke? Nagbabayad naman kami ng renta. Sa makatuwid, amin itong binabayaran namin ng renta. At dito sa kontrata namin, wala naman nakalagay doon na bawal kami mangampanya. Yun ang sinasabi ng mga tindera doon sa farmers market na owned daw by the family of Mar Rojas, mga Araneta. No? Any rate, hindi po besides, ngayon ang mga balota, ano na lang, ito yung pangalan, tsaka may bilog. You block out the circle. You don't write the name Rojas. It's there. Lemesio Rojas. Tapos, Mar Rojas. Siguro naman may alam mo yung diferensya, hindi ba? Kung magbabasa ka, alam mo. So, alam mo kung sinong iba-blackout mo. Pero si Mar Rojas, ang laking binayad sa Comelec para lang matanggal daw si Lemmy Rojas. We'll see if the Supreme Court will allow us to put Lemmy Rojas. If not, then this is a travesty of justice. No? Lynn de la Cruz, maganda po yung idea nyo about Skype watching from St. Petersburg, Russia. Yes, Lynn. If you have Skype from St. Petersburg, Russia, at meron ka kasamang mga ibang OFWs, magsama po kayo, send us the message. When you want to be scheduled, we will schedule you. At sasabihin ko po sa inyo, between 8 o'clock in the morning, between 8 o'clock in the morning Manila time to 12 midnight Manila time, yung po ang libre natin with you. And maisisingit po natin, we will have 1 hour talking to each other. Go into Skype so that we will have conferences, not just with one, not just through these text messages, but conferences, live on Facebook. Maganda po yan, di po ba? Try to do it. Madali lang po mag-download ng Skype. You just go to your apps. No? Bella Aurelio, yung ibang candidate, namumudmud ng pera sa far-flung areas. Please, isipin, bago bumoto, botohin natin yung may malasakit sa sambayan ng Pilipino. Tama po. Andres Davis, Sir Butch, Valdes, alam mo po aming presidente si Duterte talagang at BBM dito sa United Kingdom. Pero sir, be honest sa law natin, sa bansa natin, palakasan ang gobyerno. Yes, of course. Aurelio, isalvage na lang si FBI. Di na po kailangan. Siguro kalahati ng katawan niya nasa nakabaon na. Stonefish Buhay watching from Hong Kong, sir. Yes, how is it in Hong Kong? Nako, I am sure. Alam niyo po, padalas kami dyan sa mga kumakain lang. Walang pera pang shopping, pero gagastusin namin para kumain. Masarap ang pagkain dyan. Elvira Analog, watching here, Hong Kong. Thank you, Elvira. Marian Vergara, nakapagtaka nga yung Comelec kung bakit pumayag sa gusto ni Mar na ipadisqualify si Lemmy nang dahil lang sa magkaapelido sila. Ang babaw talaga ng utak nilang mga dilaw. Wala tayong magagawa. Itong mga ito talaga. Ang laki-laki ng kinurakot nila sa Yolanda. Yan, si Mar. Sa Yolanda, tapos nag-import sila ng mga vehicles ng police. Billion ng kanilang ginastos, pero hanggang ngayon, lahat po nung in-import nila ng mga kotse doon, yung mga patrol cars, ni isa, walang umaandar. Nandun. Billion ang ginastos. Ni isa, walang umaandar. Yan si Mar Rojas. Pati na yung
Pati na yung MRT, LRT natin noon, na kanya nagkakanda-wendang-wendang. Kurakot. Ngayon, naayos na. Mahusay na, wala na tayong naririnig na complaints. Pero ang traffic, grabe pa rin. But we have to improve our mass transit system. Dadating po tayo dyan. So, listener ako sa programa nyo every Sunday. Amen, wala pa yung ganyan election sa politika. Nakita po kahit personal, di kita nakikita. Magandang layunin mo sa bansa natin. Maraming salamat and thank you for listening to our Sunday radio program. No? Right now, I'm not there personally dahil bawal na po daw, sabi ng COMELEC, that I will be there in person. But I am monitoring it and I can intervene by phone patch kung po meron po tayong mga ibang kausap. No? Yan po. At minsan nakakainis, may mga KDP na pinopromote. Pag ganyan sila, baka ikaw lang din iboto na sa KDP. Hindi naman po, we're pushing everybody sa KDP. No? Pero siyempre, yung mga ibang tao, yung mga ibang television networks, sila po ang pumipili kung sinong imbitahin nila. No? At hindi po natin sila pwedeng puwersahin na iba ang imbitahin na. But we always suggest, pag ako po iniimbita dyan, at pagkatapos kong naimbita, binibigay ko po ang telephone numbers ng lahat ng kandidato ng KDP. No? At tinatanong nila kung sinong isasuggest ko. Sasabi ko lahat yan, pwede, anytime. No? Marami po. Kami po dito sa KDP, makikita nyo, iba-iba po yung aming style of presenting things. But you will see na isa lang ang tinututukan. Kapakanan ng ating republika at proteksyon ng ating populasyon. All the time. We always come down to the same direction. At hindi po kami lumilihis dito sa direksyon. MB Aguinaldo, watching you from Singapore. Good afternoon. Good afternoon. PJ is an auntie working from Russia. Oh, I see. Si Lynn de la Cruz. Thank you. Auntie ka pala ni PJ. Ninong ako ni PJ. sa kasal, di ba? Hindi sa kasal. Tama, sa kasal. Crime bust, kailan kaya mabawi ang gobyerno ng perang ninakaw ng mga dilawan ng bayan? Ay, nako, siyempre, mahirapan natin bawiin yan. Pero gagawin po natin ang kakailangan gawin. No? Okay, maraming salamat po at nakapanayam ko kayo at rest assured that I will not stay out too long and I will come here as often as I can. Good afternoon to all of you at mabuhay po kayo lahat. KDP aming kaibigan kakampi, Katipunan lumalaban sa mga nangaapi, demokrasya ng bayan ay hinihingi. Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Tatlong pangunahing issue. Dayaan sa eleksyon dahil sa Smartmatic. Dengvaksya, genocidal scam. Mataas na halaga ng enerhiya, kuryente at tubig. Demokrasya ng bayan ay iniingatan, Pilipino'y lubos na paglilingkuran. Oligarko protektado ng epirano, kaya't
tubig at kuryente mataas presyo, KDP di papayagan to. KDP kasangao para sa pagbabago. KDP ay walang takot, alisin ako sa gobyerno. Ang KDP, ang partido sa kinabukasan ko. KDP para sa kinabukasan. Valdes, Casino, Javeriana, Sahidula, Rojas, Chong at Gadon. KDP hindi rin palalampasin kalokohan ng Comelec transmission ng data. Dayuhang ismatmatic na inutil magbilang, parusahan mga sindikatong sangkwataan. Ang dating Pangulo ay pagbabayarin din, sa tingkang siya pumatay sa mga pasling. KDP ay lalaban, KDP kasangao para sa pagbabago. KDP ay walang takot, alisin ako sa gobyerno. Ang KDP, ang partido